Hello, what's up guys? Welcome back to my channel. May itututor lang ako ngayon. So, tuturuan ko kayo kung paano makakuha ng 100 subscriber in one day. So, punta muna tayo sa Play Store. Saan ba yung Play Store ko? Punta tayo sa Play Store. So guys, ito guys, Play Store. So guys, type natin yung hindi pala. YouTube channel. Channel guys, ito guys. So YouTube channel guys. So install natin guys. Yan guys, install natin yan. Ito gagamitin natin para kuha ng subscriber guys. 99.9. Ito guys, use channel. Open natin yan. Skips. Use Queen to create campaign for your channel. Yan guys. So, yan. Natin yan. So, naman yan guys. Gagamit. Ito ang ginamit ko. Yan. Dito. May account na ako dito eh. Ito. Manood lang tayo guys. I-play at yung time na yan. Yan. 48 coins ang makuha mo. Manood ka ng 60 seconds. Para makakuha ka ng coins kay Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. Until I broke the rules, my life destroyed. Life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. subscribe sa campaign. Yun, ang dami ko nang nakampin talaga dito. Yun. Nagla-like ako, nag-campaign ako ng like. Akong subs na 30 subscribers. Nakuha ko. So, nga dito tayo. Dito tayo deh. Add. Kung anong gusto mo, subscribe, like, and views dito. Malaki dito. O ang 400 lang yung coins code. Tapos i-set mo yan. Yan, magkano subscriber mo. Pero ang sekreto ko dito guys, kung una ka pa lang 50 or pataas yung ang i-subscribe mo yung ikakampin mo ang gusto mong makuha. Pero ito talaga hindi to magbibigay agad ng malaki. Mag tip ko lang sa inyo, una pa kayo dito
50 to pataas. 20 to pataas yan. Pag lagi na kayo dito, dito kayo. Bakit? Yan ang tricks. Tricks pala. Oh. Guys, dito mo. Ito ang seconds, magkano mo yung seconds mo. Gusto mong lalago din yung watch time mo guys. So, select lang dito. Yun, 2,450 yung total coins na bayad natin sa kanila po. Yan po. Like you, be strong to hold the powers of the sun. Thank you so much for watching.